Ja, wala ni ko te director for report sala niya. Ja, kone ko lo. Ja, what's up? Hey! Sino na bibili ng ulaw? Kapag may esa particular kopi te mate te haulangi heka. We just joined. Halal. Can you call tangi mai mo mea? Frida, wow. Tabalani ko ilan na. Oh yeah, what's up? Kay mo lagi te DJ, get mga. Sila ko na lang lahat wa pakke ko na fay. Wala coffee break mo. Baru